que... Yes. Bali, kakatapos ko lang mag-ayos ng mga papalaban ko sa laundry shop. Ayan, tinanggal ko na rin yung cobre kama. Bali, ito yung pinaka... Ano to? Comforter ba yan? Pero ang kapal masyado. So, ginawa ko siya parang foam na pinatong sa pinaka... Ano, pinaka... tawag dito? Anong tawag dito? Mattress? Oo, queen size kasi yan. So, baka hindi pa naman siya, ano. Kakalaba lang din kasi nito. So, hindi ko muna siya isasama sa laundry. Tapos, yung ibang una na pwedeng i-dryer, isinama ko na rin. Tsaka yung mga kumot, syempre. Tapos, yung buong, yung mga damit ko, yung mga pangset, yan. Papakita ko sa inyo later. Kasi binaba ko na yung iba. Tapos, meron ako isang malaking bag na halos kalahati ng papalaban ko nandun. Kaya, ang bigat niya, ibababa ako. Oh my God. Ayun yun yung struggle lagi pag magpapalaundry ako. Sabi ko nga, after ko magpalaundry, lagi ko nalang inaano, after magpalaundry, bali pag, siguro kahit mga 1 week or 7 days na yung mga labahan ko, is lalaban ko na dito sa bahay kasi may washing machine naman. Pero nangyari, naiipon talaga, di. nagiging ano ko siya, katamaran. But, I will try. Kasi ang nasa thinking ko, may laundry shop na mapapalaundry, na pwede naman magpalaundry. Pero iniisip ko, mas magastos siya kasi aarkila pa ako ng tricycle, tapos bibili pa ng mga sabon. And, diba, alam mo yun, may babayaran ko yung ano mismo, yung laundry shop, yung sa washing machine, tapos yung dryer pa, bukod pa yung bayad doon. So, medyo napapamahal, but inaano ko rin naman, gagamit din naman akong kuryente dito, bibili ng sabon, tapos mapapagod pa ako. Hoy! Para yun na nga yung pinaka-exercise sana, diba? Pero ayun, though magsa-summer naman na, so parang, ano, siguro mapupush natin na maglaba na lang dito. Tapos sampay-sampay na lang. So, hindi ako dapat matambakan para hindi ako mahirapan maglaba. Alam mo yun? Tapos, nangyayari kasi, kaya hindi rin ako naglalaba. Kasi hindi mo ano masasabi yung climate. Alam mo yun, may climate change nga daw. Kasi, kaya minsan umuulan. Malamig kasi yung panahon pa ngayon. So, parang nagtutunaw daw sa ibang bansa. Kaya yung hangin dito na pupunta. So, malamig yung hangin. So, ayun, di ko alam. Pero, ayun yung explanation nila. Though, malapit na mag-summer, sana mapush natin maglaba na lang dito sa bahay. Ayun na nga. So, iniitay ko lang yung, ano, yung tricycle. Tapos, let's go na. Isasama ko kayo sa laundry shop. Bali, ako lang din yung naglalaba doon. Kasi, hindi ko siya maiiwan na palabhan doon kasi minsan hindi ko alam ah, for sure nangyayari to din sa inyo sa mga nagpapalaundry shop dyan na parang nakukulang yung damit mo, so as much as possible ikaw na lang yung maglaba kasi ganun din naman, I mean magdadagdag ka na bayad syempre doon sa yung service nung ano dahil lalabhan niya yung damit. Wednesday nga pala ngayon, so meron tayong set later. Bali, konti lang yung tulog ko, hindi ko alam kapag ano, nababakante ako ng 2 araw na magkasunod, naiiba yung body clock ko. Napapatagal ako sa panonood ng YouTube. Na, alam mo yun, nawawala yung antok ko. Imbis na antokin ako. Minsan naman, antok na antok ako habang nanonood ng YouTube. Ewan ko ba, siguro nasanay yung katawan ko na sa gabi magtatrabaho. Tapos, di ba, ganun din naman siguro kayo kasi yung work nyo, di ba, 5 days a week, diba? Yung iba, 6 days pa nga. Pero, tapos pagka rest day mo, tapos pag ipapahinga mo siya, gusto mo lang talaga naman siya ipahinga. Kasi nga, pagod ka sa work, halos gabi-gabi, araw-araw ka nag-work. So, hahanapin mo yung pahinga na gusto mo wala. Asa bahay ka lang, nasa kwarto, nasa comfort zone mo lang para makapagpahinga ka. Ang nangyayari naman,
kumbaga me time mo, parang sinusulit mo, ang nangyayari yung katawan mo parang na-excite or hindi ko alam, pero minsan naman masyado kang pagod after ng after a long week of working, tapos yung katawan mo gusto talaga matulog lang, may ganung times, 'di ba? Tapos meron naman times na nasanay yung katawan mo na ganun, yung nagising ka sa ganitong oras, tapos hanggang sa na anong tawag doon, nasusustain or nagiging consistent yung pagiging hyper mo, nagising ka. May dumating pang order sa Lazada. This is towel for my baby Russo and Brown. Pwede na yun? Hati na siguro sila dito. Pag naligo sila. Binuktan ko na agad, excited ako. Saka isasama ko siya sa laundry. Ito yung mga papalaban ko. Ayan, yung bag. Ayun yung pinakamalaki. Ito, pina. Ang dami, no? Grabe! Dalawang malaki, tsaka baka isang dalawang maliki. Pero we'll see. Nalagyan na tayo ng sabuwa ko. Iba-iba yung sa dito siya talaga. Siyempre maglalagay tayo ng bleach para sa mga color. Bleach. Oh, yan. Yes. Ako nalaban. Ayan. Mabula na. Ganon. Okay. Sabi nag-aaral na siya. Lagyan na rin natin na downy. Pero mamaya pa to. Sa huling balaw. Ready lang natin. Ilalagay na natin para dire-diretso. Baka makalimutan ko pa. Dito naman siya sa shutter. Naglagay na ako ng iba. Ang lima to. O, dito. Medyo malabo. Char! Ayan, so hinihintay ko na lang matapos, tapos dryer na, ganoon. Medyo na-late yung isang set, yung isang keme, kasi puno yung ibang machine.
Ayan. Ah, hindi. Ganun talaga. Yung break na talamang tapos. Bali, 27 minutes siya sa washing machine and then another 25 minutes ata sa dryer. Pero depende. Kasi yung isang dryer dyan, narag, hindi siya masyadong nakakatuyo. So, inuulit ko pa ng isa pa. So, bali, so matotal, pinakamatagal inaabot ako ng 1.5 hours to 2 hours. Ganun. Yes, tapos na. Buksan na natin. And ililipat na natin siya sa dryer. Ito may basket. Dahan-dahan. Ang buko naman. Ang bango. Yes. Tapos na. Yung last na ano na lang. Tayo sa bahay, di akyat ko na lahat. Napakadami nyo, nakakaloka. Parang nung natapos siyang labahan, parang mas dumami. Diba? Oh, Haggerty is out. Ay, parang pwede sa akin mga eme. So, ayan guys. Binuksan ko yung apps ng aking Nurcon. Nurcon ni Jasper. Ayan, nakalagay RMB Jasper's Home. And then, kiklik natin to. Yung power on. Ayun. And then, naka-60 na siya and naka-energy saver. Para mas mabilis lumamig, i-high natin. Tak. Ayun, narinig nyo ba yung tunog? Ting. Okay. So, ayan na siya. Nagsisimula na siya magpalamig. At ako'y pinagpawisa ng bongga. So, habang naliligo ako, start na yan sa pagpapalamig. Para pagpasok ko bago ligo, tapos abakalamigan, no? Yes! At nandito na ako ngayon sa Hangout San Pedro. Siyempre, kasama ko na naman itong minsan. Itong baklang tamad na tamad maligo. Parang gusto ko mag-inom ngayon. Tara sa nag-inom siya. Nag-inom sila ni Janelle na alas 4. Ano lang sila tapos? Alas 12. Tapos nakatulog ka ano oras? Alas 2. Tapos nagising ka ano oras? 7:30. Ah, 8:30. Anong oras set natin? 8:30. Ang hindi nila ako. Ulaan nyo, may gulo na yun. Parang ginawa. May naligo. Na-late din ako ng slide kasi naligo ako. Galing ako sa laundry shop, di ba? Naligo ako. Baka pangusga ka, Diyos ka ba? Diyos ka ba? Ayan, ganyan na naman. Di ba? Paulit-ulit na lang tayo, ting. Wala naman bagong ano, ganap. Thank you.
ko na kayo na-update kasi for the Nomo talaga ang bakla. Pero ayan, I'm done taking a bath. Tapos ang sarap kasi bago yung ano, bago laba yung kumot, yung bedsheet, yung pillows. Ang sarap at wala. Tapos alam mo yun, nakaka-fresh. Tapos nakatozo yung aircon. Tapos good luck sa meral ko. Diba? Ay, charot. I'm that drunk. Alam mo yun, nakapag-vlog pa ako, diba, bago matulog. So, ayan, gusto ko lang. Actually, gusto ko talaga mag-inom. That's why, pinabot ako ng umaga. Sa daan, sa inuman. But, it's worth it. Hi! Grabe, naka-ano ko ngayon, ang tawag dyan, front cam, tapos naka-ano tayo, naka-wide lens. Kasi, ang dilim dito sa kwarto, like, pero itry natin tong isang, ano, yung normal lang na lens. Mukhang okay din naman. Ay. Parang, pag naka-wide lens pala, hindi ganun kalinaw. But, it's still, ano naman, nakaka-capture pa rin ng image and yung audio is okay naman. But, you know, iba pa rin pag yung normal na cam. So, medyo kailangan natin mag-adjust sa pag-wide ng ating what do you call this? Arms para ang arte ko, di ba? Yun nga, inawaga kami sa inuman. Chika-chika with the bakla. Yung mga matatagal ko ng friend na comedian or host na matagal nang hindi nakaka-banding, nakaka-inuman. So, ayun. Wala lang, parang gusto ko lang din talaga din mag-inom. And, ayun, medyo affordable naman yung alak nung pinag-inoman namin. So, okay naman siya. Pero, parang kailangan ko muna ng after nun, siguro kailangan ko muna maglayo sa paggaso sa alak. Kasi, charis. So, ayan. Magsa-summer na kailangan natin mag-ipon. We need to, hindi naman, parang kailangan mo mag-ipon para may pang-travel ka. Hindi naman kailangan na expensive or luxury accommodation. But just as long as nakakapag-enjoy ka with your loved ones or with friends, that's okay na. And depende naman, ako naman, mabilis naman akong mag-enjoy. Masaya lang yung yung circle na kasama, yung mga circle of friends, and lahat kayo gusto talaga yung outing na yon or yung travel na yon. So hindi mo kailangan ng sobrang mahal na travel na expenses para makapunta doon sa gusto nyong place. Basta maganda yung nature, maganda yung ambiance. I think that's okay. Tapos kasama mo yung mga friends mo na lagi mo nakakasama. So, feeling ko naman for sure naman na most of us or most of you are, nakakapag-enjoy kapag kasama yung gusto nyong kasama.